Hindi magsarding ti Tudon. Tuloy makawasing ti taon. Anong natakakoy ni Mukong Madalim ko? Ay, nga po. Nakatugtudo man eh. Ano kayang ginagawa ni Bak ngayon? Sakto, nandito siya. Bak! Bak! Ang pahay. Pinapatawag ka ni Kuya Andres. Bakit daw? Birthday kasi ng inaanak mo ngayon. Tumulong ka daw maghiwa ng rekado at magluto. Hindi pala ni ti Abam. Sunan tumalat yung makaadaw. Eh, ikaw nga yung pinapatawag ni Kuya Andres. May pupuntahan pa sana naman ako eh. Pagkakwartahan pa yung mga rodajay. Tsaka na yun, may ibang araw pa naman. Sige man latan, mangitak-tak kayo ti ubra. Yun, papayag ka rin naman pala eh. Taman latang aro din, lokot ang mga rodajay gate. Sige. Isakay mo ako, wala ka naman maglalakad ako. Baka maplatato. Nagdakil pa yung mga rodata, boy umukin nata patong mo. Grabe ka naman sa akin, nagda-diet na ngayon tao. Nagpapasexy na nga ako. Dahil diet ka no, kita man nata ting-ting mo na eh. Lumig man na eh. Nakakainis ka naman, tara na nga. Wala na eh, platin na eh. Ang grabe mo naman, tara na. Hinihintay ka na nila doon para mag-iwan ng mga rekado. Taman latang aro din. Baak, dahan-dahan lang ha. First time kong sumakay ng ganito. Mamasyal naman tayo sa Sabada. Baka mawala naman tayo doon. Hindi, akong bahala sa'yo. Bahala, para namang dalakan naman. Baak, malamig doon. Tapos maganda yung tanawin. Tapos masarap din magpainit doon. Ang kape! Ano bang gusto mo? Honey, tea, black coffee, or me? Mamu mo na yan. Mare-refresh ka doon, sigurado ako. Ang lamig pa doon, sobra. Tapos, yung view niya, maganda talaga. Kasi makakalimutan mo lahat ng problema mo. Para hindi puro alak yung nasa isip mo. Mamasyal din tayo minsan. Ako, nagatong na ibagbaga mo na yan. Siyempre, ako pa. Kitakto, no, kasano. Nagpudot ka. Mas nakalatik ka nga kumapkapit. Oh, ayan na yung mga ihiwain. Pangsahog daw to sa pansit. Ato lang magayang wala na nakadado. Madami yan, Baak. Tignan mo nga, oh. Meron pa. Nasa loob pa yung iba. Eh, Emma, ba't si Andres saan pumunta? Nasa bayan, may binili lang. Ba't wala ba siyang nakuhang magluluto? Baak, kesa kukuha kami ng tutulong na magluluto, babayaran pa namin yon. Eh ikaw, kapital 2x2 lang ang katapat mo. Punay kami tin Emma, apa yan natin pinagkitam kanya, kagrupo pa to ba ito? Yun naman kasi yung lagi mong ginagawa. Tsaka yun naman yung nasa isip mo, yung pag-iinom. Kaya po. Kaya ang bibiyang mo na ano sa tipagragsakak. Baak, wala ka bang balak bumuo ng pamilya?
Para naman may puntahan yung pinaghihirapan mo. Dan tulad tamit siguro. Mahan pa yung tata. Okay. Ganun ba? Baak, may kukunin pa ako sa loob ah. Marami pa tayong hiwain doon. Ano doon nga damagin? Kas Jake. Po, nagbang luma di lutundan. Po, luba din George. Happy birthday. Birthday na siguro nga di pangalan ni Andres, 3 years old. Oh, sigurado ati mo rin, palanip mo rin. Nih, baka aja. Ibak, tagamti para nito di ba bagbaga. Apa kailangan pa nga iawis kanyam kinapigsamit pinagangot mo? Tulungan ka tata, naprapartak. Pipi ata damot ambag mo. Ngati nga iwaya. Pangpansit. Ha? Basic lang ati Pansit lang ayam ko. Sikan tumal ang makaduman. Di pang kwa lang. Estopado, ilayin, sige tati. Paglingak, ba? Sige. Paspasam ti karne ta nahiblad ka, katawang ka pa. Bye. Pwede damot ti agimat ko na mga nagtibawang, kasi ayos ti heblad kajay. Okay. Basta panganan nagado ti ammog. Siyempre aba, no darje asok, darje puor. Siyempre surutom Nya mataywa mo nagdadakkel pang pansit lang ipimpinong basay. Yun, sige. Baak, ito pa yung mga hihiwain nyo ah. Hay, ma. Ma, kawala ti katan naluto. Aji estopado o kaya kilayan lang. Ori lakot tini dudumin ni ba? Wala pa nagpe-prepare pa lang sila ng ibang rekado dun sa likod. Okay. Ikaw naman, Nema. Joke lang yun. Baak, pausog mo na nga konti. Tulungan na kita. Ikaw naman pala nito, wala ka pang nahihiwa dyan. Gusto mo kumain ka na agad. Nilakit ni man niya. Mahirap maghiwa pag gutom ka. Ako na nga dyan, ang pangit ng hiwa mo. Bakit ganyan? Ikaw dito. Sige, Rod. Siyempre, nagbabakasalan ako kung may naluto na. Wala pa, mamaya pa yung JR. Atin atala malamot ter ta panunot mo. Dila ta agiwa ta alis ko nga malpas ito. Gawin ba? Tumutulong lang nga Rodin niyo. Basta tumulong ka nga muna bago ka makipangan. Dami servim ti lubong. Baak, ang galing mo palang mag-iwa Parang ikaw si Chef Boy Logro. Apa yan nati pinagkitam kanyak? Arak la paglengak. Baak, saan ka pala natutong maghiwa? Pwede bang paturo naman ako? Nung nag-aaral ako nung college, sumasali ako sa mga cooking show. Baak, di marami kang alam lutuin. Sige na. Sige, lumablabang kami. Lumablaban ati, yun naman mamati ako. Baak, ano pala yung pinaka-specialty mo? Yung masarap Huwag mo nang tanungin dahil yung magiging asawa ko lang ang makakatikim doon. Ang swerte naman nun, Baak. Sana ako yung makaunang makatikim ng specialty mo. Para ako na rin yung mapangasawa mo. Makasasawa ka niya. At ano, hindi makasasawa ka nun. Matamatik, kaya kanyang bak. Apa ito? Nakita kayo nga ron, nag-sweet kayo upay. Basta. Nalpas ko ati iway ko. Mapanak pala di kantina ta panak aglow. Sublek ko tamdamat po yun. Sige. Ma, paano yung pinag-usapan natin? Wala naman na si Mitring. Biglaan naman kasi siyang pinauwi ni Kuya Andres. Hindi kasi mapirmi dito sa bahay Ayan tuloy, pinauwi na siya. Pero babalik pa siya? Yun ang hindi ko alam. Kung ano isasabihin sa kanya ni Kuya Andres. Kasi baka pag tinanong ko si Kuya Andres, makulitan naman sa akin yun. Ganun ba? Kawawa naman siya. Sige, uwi na ako. Babalik ako mamaya pag may naluto lang.
Ayun, sakto. Tapos ko nang nahiwa, pwede nang magluto si Baak. Paturo kaya ako.